it's me, Charo. Papakita ko sa inyo yung dumating na in-order ko for Hunter, yung bago niyang Playpen. Kasi binenta ko na yung luma niyang Playpen. So, binili ko sa kanya yung parang playground, yung uso ngayon. So, ito yung box niya. Sobrang laki. Tapos, ito yung mga parts niya. Assemblein ko siya ngayon. Ayan. So, ito yung parang connector niya yung lock niya. Tapos, ito yung free na ring. Tapos, yung gate, ito. Ilan ba ito? Bali, 4 na gray, then 4 na white. Tapos, ito yung pinaka-gate niya. Tapos, may free siya na mat, at saka, may free din siya ng mga bowl. Yan. So, tara, assemble natin. Samahan niyo ako. Tulog pa kasi sila eh. Para pagising ni Hunter na assemble ko na. Mali ako ng kapit. Dapat pala yung gate doon. Kaso inassemble ko natin sila. Ulit. Gising na si Hunter. Ito na. Charan! Wow. Hello, good morning, sir! Hello, good morning, sir! Hello, good morning! Hello! Hello, Pogi! Hello! Uy! Sanaro ka naman! Wow! Ha? Happy ka sa playpen mo, sir? Wow! Wow! Na-dance pa. Wow! Wow! Na-dance pa eh. Oh. Mamadali si mama assemblein yun eh. Kasi parang pagbaba mo eh. Oh, kita mo na lahat. Hindi ka na nahirapan? Ha? Abot mo na na. Yay! Yari ka nga lang kay Teddy Boy. Teddy Boy, di na yan papakawalan. Iihi dito eh. Hi! Okay ka lang, sir? Ay! Happy siya! Happy si Hunter! Who's ready for Johnny? Yes, Papa. Are you happy? Hunter Gray. Are you happy? Kasya ba yung ball niya dito, Lalabs? Shoot mo yung ball dito, anak ko. Here, get your ball, dali. Get your ball, dali. Shoot the ball. Get your ball. Shoot. Hindi ka. Are you happy, little boy? Yes, naman. Yes. Happy yung baby ko eh. Happy siya ngayon. Lawak na nilalakaran niya. Are you happy? Yay! This is how we play. We always play. This is how we play. We always
dance. Dance. Wow, wow, wow. Dance. Wow. Dance ka muna. Dali. That's all for today's vlog. Thanks for watching. Bye! Don't forget to subscribe and click the bell button. Bye!